Hi guys! Welcome back again to my channel. So for today's video, meron akong isi-share ulit sa inyo na pwede nyo maging extra income. And then ito nga po pala, syempre bago ang lahat, kailangan ipakita muna natin ang ating proof of payment dito. So makita nyo rito, ito ang aking email ads. Totoo po ito dahil gumagalaw. Ayan, Grand Channel Entertainment Limited has sent you $10. So kumita po tayo kaagad dito ng $10. And then Grand Channel Entertainment Limited has sent you $10 USD. Congratulations, you have received payment from Clipclaps. So ayun, so naka-receive tayo ng $10. So proof of payment from PayPal, ma-receive natin sa PayPal. So kung wala pa kayong PayPal, mag-download po kayo ng PayPal, ilagay ko na lang po sa link. And also syempre itong apps na ito ay lalagay ko na rin sa description ng link para ma-download nyo po agad-agad. At kapag dinownload nyo nga po pala ito po ang makikita ninyo. So ayan, so pag nakita nyo po yan, i-click nyo lang po yung rewards. Ayan, sa pinakagitna, rewards. So makikita nyo, syempre para magkaroon kayo ng $1 agad-agad, so marireceive nyo yun. Syempre pupuntahan nyo yung pinaka-redeem. Ayan, yung redeem po yung nasa yung violet po na yan. Click nyo lang po yung redeem. And then, syempre, mag-enter po kayo ng code, ng clap code. Kapag hindi nyo po in-enter yung clap code, hindi po kayo magkakaroon ng $1 agad-agad. So, kailangan nyo ng, ito po yung clap code ko, 0, 7, 5, 1, 5, 60, 60, 5, 1, 3. Okay, katapos syempre redeem rewards. So ayun, agad-agad magkakaroon kayo ng $1. Syempre clap code ko yun, kaya so syempre ayan, so nagkaroon nga ako ng $1 dito ng pagka, kung wala kayong nilagay na clap code, hindi kayo magkakaroon ng $1. So maglalaroin nyo lang to. So importante maglagay po kayo ng clap code para magkaroon kayo agad ng $1. So napakadali lang po nito, ang app na ito ay manunood lang po kayo dito ng mga videos. Ayan, so click nyo yung videos, ito yung lalabas. Kasi pag pinatapos nyo yun, pag napanood nyo yung mga videos niyan, clap nyo lang. Tapos pag natapos siya, magkakaroon kayo ng mga coins dito, may mga treasure box na lalabas. So pag natapos nyo yun, so yun. And then syempre, so napakadaming videos nito. Yan, so araw-araw nagpi-play lang ako dyan. Kung the more na mas mahaba ang pinlay nyo na video, syempre the more na mas marami silang bibigay ng treasure sa inyo. Ito po yung sinasabi ko sa inyong treasure. Yan, pag in-open nyo po yan, may laman po yung mga treasure. Yan, clap coins. So yan, so marami siyang, ayan, so diba, the more you play, watch your video, the videos dito sa apps na to, mas marami kayong marireceive na treasure. Yung mga treasure na yung magkakaroon kayo ng mga coins. And also meron din silang spin. Yan, kapag nag-spin kayo dito, magkakaroon kayo kagad, tingnan nyo, $5, $3, 0, $1, 0.50, 0 yan. And then okay, lucky spin. Yan. So, kiklik nyo lang yan. Everyday po yan merong spin. So, kailangan nyo ba siyang bisitahin palagi. And then, meron din siyang lucky roll. Ayan. Ito, bagong update po nila ito. Ayan. Click nyo lang po yung lucky roll. Siyempre, ayan. O, diba? Nagkaroon kagad tayo ng 0.01 from the lucky roll. O, diba? Congratulations. So, ganun lang kadali. Talaga namimigay sila kagad ng dollar dito. So, nadagdagan tayo ng dollar 1.92. And then, syempre, may mga games din dito. Coin Cat, Melon Rush, and Aquarium. Isa sa mga favorite ko po dito yung Aquarium. And that's it. So, kung hindi nyo pa kung gusto nyo po ng buong tutorial, meron po ako ng part 1 nito, part 2, and I think this is the part 3 yata na video ko na ito. And so meron din kayong profile dito, pwede kayong mag-upload ng videos dito. And then siya, para pag maraming nag-clap ng videos ninyo, syempre meron din points din. And then meron silang raffle. And then that's it. So ayun,
Ayun lang naman yung na-miss ko doon sa first video ko, yung hindi ko na input yung code. So, kailangan importante yung code para makareceive kayo ng $1. And then, syempre, ang withdrawal nito ay click nyo lang yung manage dyan. And that's it. So, ika-cash out nyo lang. So, pili lang kayo $10, $15, $20, 30, 40, 50. And click nyo lang yan. Katapos pupunta na yun sa PayPal niyo. And that's it. And thank you so much for watching. And till next time. Bye!